Musta di ba? Sa akong main channel, nag-discuss ko camera nga kanang pang street photography which is called RICOH gr3. And katong camera ha kay, di na sa siya pero na siya mga cons, na siya mga pros, na siya mga cons. But right now, I've been having this camera here. It's the RICOH gr3. So mainly, ang akong main purpose for this camera is for street photography. Kung naka sa street, mag-shoot ka sa street, simple makapita. Hindi ko pakita na kay masakpan ka picture ay ang picturean mo na sila ba so kani siya murag pasimple ni siya nga camera nga kuan nindot kay siya stealthy black gamay sa kay siya so masud ra si mong bulsa so kadakaw tago rin sa kamot so ang katong unang nga version RICOH GR2 mas longer siya pero na siya flash kani wa siya flash so mga uban reklamo we need a flash we want the flash back but wala siya flash so wala siya flash and kansad siya kanang compared sa previous iteration, kani siya kay touchscreen. Kani sad siya kay na image stabilization. Katong usa wala. Kani sa 24 megapixels. Mura siya nindot na gud siya. Pero it's not the perfect camera. It's just small. Nindot siya pang street photography, pang carry nimo everywhere. So di mo bulsa ka na wala kay relax lang ka. Pero iyang quality nindot. Ang colors niya nindot. Ang iyang high contrast nga black and white nindot. And kamay siya nindot and ganahan yung kamerahan and kanang also ang ihang sensor kanang full frame kani siya crop sensor mga 1.6 times 1.6 sa katong full frame so mas gamay siya jutay pero nindot gyapon siya dili siya super uber nice sa black and sa low light di siya good for low light but the thing is kung naani sing bulsa pirmi nindot kayo like dili na kay ka makapicture. That's why I enjoy this camera here. And kani siyang update sad kay kanang kuan siya touchscreen na. Touchscreen. And kung mag-touch, pwede ka makuha touch to focus, pwede sa siya touch to shoot. So, muni ako ganahan ni sa una, pero karon nalingaw na lang ko ba kay mag-epektibo like for example nag-ana ka. Kita kag tao diha, imo itap. Mo picture siya. Cool kaysa mo picture siya so mo sana akong naganahan kay lately magtanaw ko kuan ako lang tanaw sa view niya ako lang i-click kung kinsa akong i-focus mo picture na siya dali ra kay siya pero paspasay ba nakasadalan tanaw mga Australiano sa ako wala pakalitan ako kalit niya ano ba kalit ko nindot kay siya nya ang usasad sa ako mga main kanang kuan main sito gani main hunahunaan kung palit ko camera not only the specs and everything whenever mag-touch kong camera, kung nindot ga siya sa kamot, nindot na siya nga camera ha, kay ganahan makamugunit. Kung nindot, ganahan ka magunit. Inana. So kani siya, nindot siya, magnesium siya, digun kay siya. Digun niya, all black niya, ang feel niya, nindot kay, pag kunit ako, nindot kay na niya, sa kamot. Paspas siya moon, tanawa, paspas siya moon. Kanang wala lang siya zoom, so 28mm 2.8, mura na ihang di siya kuan siya 18.3mm 2.8 pero kung sa full frame 28mm siya so not bad it's wide ang nakanindot lang yung camera ha kay nindot ko siya hikapon and then pwede niyo madadalab sa kasa ang phone nindot nga camera pero kani mas ambot lang photographer ba ko dako man siya sensor mas ganahan ko ani niya nindot sa kay siya mga emulations mga colors nga makuan ba so mo na siya nindot yun yung camera ha pero ang presyo dili kay siya yung nindot pero nindot yun siya camera ha so mura na ako mas talk about aning RICOH GR3 dili kay siya technical dili kay siya unsa pero unsay na feel nako for the camera and the camera is really good I'm enjoying it I'm just so afraid kay daghan sa mga talks nga mga 15,000 actuations ni grabe mo mura kra og camera good thing na pang relax rin na ako shoot but it's really good it's really tiny kamay ra kay siya gid ana lakas kamot lakaw ka sa kanang kalsada sa kulon ana kalila ka pagawas picture pack pasay ano na yun nasa di siya snap focus nga feature ang ihang mga features kay snap focus nga kanang iset nimo pila ka meters na kay nagwapa diha mga 3 meters set nimo camera 3 meters kita ka gwapa mo duol ka niya 3 meters picture ka di na siya mo focus pero mo set na siya atong meters nga imong giset so focus na siya atong 3 meters no matter what duol na nakasagwapa og mga 3 meters picture ka pa sharp na mo kuha. Nana na siya. Pero di ko mamagamit adto. Pero nana siya yung option ani. Dili lang yung kayo, ikuan mo sa focus, kay focus, di siya nana. Maghina yung focus niya, usay mo sablay, usay mo. Muy na problema niya. Bati siya focus, pero for what it is, ang ihang colors, ang ihang gidakon, ang ihang feel,
Kanang ikon camera ha. So even though wala kay ko yung mga award-winning nga photos sa camera ha, I still carry it every day and I still try to take a photos of it. Yeah, akong pag-send sa Instagram. So, mura na siya. Dili siya technical kayo. Minanglan pa na ako mga technical. Di ko na mag-prepare. Gitapon man ko. Pero mag-share lang ko. Pero hopefully in the future, makahimot yung technical video about this. Pero, wala siya. RICOH gr3. Kaya siya pang thumbnail. Thumbnail siya. Okay. Humanata. Sige, bye. Bye-bye.